Good morning mga kamigs. Magluluto naman tayo ng ulam sa tanghalian. Yan, iniwa-iwa ng papaya. May limong grass tayo, bawang sibuyas, at tinapa. At yan guys, sili. Yan o. Yan ang ating ulam ngayong tanghalian. Kamigs, lagyan na natin yung ating tanglad. Lemongrass. Yan. Ito yung mga ricado natin mga kamigs. Lagyan na natin para maluto na siya pagkulo ng gata. Yan mga kamigs. Ano na siya ang ating gata mga kamigs. Pag kumulo na siya mga kamigs, ilalagay na natin ang ating papaya. Yes! Yan, magulay tayong papaya ngayon mga kamigs. Ginataang papaya. Yan. Yan mga kamigs, pag kulong-kulong na talaga siya. Kamigs, nakulo na ang ating gata. Yan. Lagay na natin yung ating iwang papaya. Yan mga kamigs. Magulay tayo ngayon mga kamigs ng papaya. Yan. Nagpapaya naman tayo mga kamigs ng gulay. Yan mga kamigs. Yan ang ating ulam ngayon mga kamigs. Ginataang papaya. Yan mga kamigs. Takpan muna natin mga kamigs para kumulo na siya. Mga kamigs, nakulo na siya. Kulo na kagad mga kamigs. Madali lang naman kasi ang maluto yung mga kamigs, yung papaya. Diba? Mudo, kunti na lang kanyang gata mga kamigs. Lagyan na natin yung purong gata. Yan, para mas lalo na siyang maglasa. Ang amoy niya guys, yung amoy ng lemongrass. Yan, habang kumukulo. At ilagay na natin mga kamigs yung sili para may pangpalasa tayo sa gata. Pastilan! Yan, ilagay na natin ang sili. So weird! Mga kamigs. Hindi na pa mga kamigs. Mamaya na paglagay natin ng purong gata kasi yung tinapa naman ay luto na yan dati. Kaya ilalagay na lang natin yung tinapa pag naglagay na tayo ng purong gata mga kamigs. Yan mga kamigs. Kulo na ang ating ginataang papaya. Yan. Pagpapaya tayo ng gulay mga kamigs. Dati mga kamigs ang papaya. Diba, karamihan ay sa tinola nilalagay. Nung dumating yung sayote, yun, lahat ng karamihan, sayote na ang nilalagay sa tinola. Pero mas masarap pa rin yung yung papaya guys. Kasi yun ang kinagisnan natin noon na tinola ay papaya. Pero masarap din yun sa gata. Ano? Ang gata ng Bicol, ang papaya. Yan, mga kamigs. Ayan, mga kamigs. Ating takpan muna natin para kumulo na siya ng gusto. Yan. Kamigs. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Yan ang ating papaya mga kamigs. Yung ating lemongrass. Tanglad.
Dalawang puno guys ang nilagay natin para mabagong ang ating papaya. Guys, lagay na natin yung ating tinapa. Sinama ko na yung ulo niya kasi hindi natin kasing sama yan sa pangulam ng pusa. Yan. Yan o mga kamix. Ating ginataang papaya with tinapa. Galunggong. Yan. Tinapang galunggong. Lahok natin na sa ating gulay mga kamix. Ba? Yan mga kamix. Oh. Ayan. Maya na lang kamix. Mga kamix. Ating ginataang papaya. Lagyan na natin yung magic yan mga kamix. Yan. Tagyan natin ng asin para matimplahan na siya mga kamix. At ilagay na natin ang ating purong gata para mas lalo ng sumarap mga kamix ang ating ginataang papaya. Yan. Yan ang ating gulay for today. Yan. Yan ang lutong probinsya mga kamix. Gulay-gulay. Yan. Lutong probinsya. Ginataang papaya with tinapang galunggong. Yan. Yan mga kamix. Ang ating ulam ngayon. Yan nga. Hintayin lang natin mga kamix. Maluto ang ating purong gata. Yan. Yan mga kamix. Para hindi siya mamuo habang nakulo. At lasahan natin mga kamix kung ano nang lasa ng ating niluluto. Kamix. Ang sarap. Nice. Nag-add lang tayo mga kamix ng kunting asin. Kasi mudo matabang-tabang pa siya mga kamix. Yan. Kunti na lang mga kamix ay maluluto na yan ating gulay mga kamix. Yan. Diba mga kamix? Yan lang mga luto ng simpleng Bicolano. Gulay-gulay lang, ayos na. Yung mga kamix, tamang-tama ang kanyang timpla at may mudo, kunting anghang. Wow, grabe mga kamix. Sarap na naman ang ating ulam sa tanghalian. Kahit gata-gata lang mga kamix. Pero ang kain yan, pasarap na naman. Dahil dyan, ang tinapasi mga kamix, masarap yan isama sa gulay na papaya o kaya sa kalabasa. Malasa kasi mga kamix ang tinapa. Yan. Tamang-tama sa ating ginataang papaya. Mga kamix, ang amoy mo pa lang kung nandito ka, siguradong magugutom ka. Sa amoy pa lang, nangangamoy ang aroma ng lemongrass or tanglad. Sana all. Yan mga mix. So, nakaluto na naman tayo mga kamix ng ulam sa tanghalian. Yan mga kamix.
Hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!